Nakumpleto at na-turn over na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang 5 multipurpose buildings sa iba't ibang local government units sa 3rd Legislative District ng Nueva Ecija. Ayon kay DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineering Office Caretaker Eduardo de Guzman, makakapagbigay na ng ligtas na working space para sa mga barangay workers at maluwag na espasyo para sa mga deliveries ng mga basic services ng bagong mga gusali. Kasama sa mga na-turn over ay ang Barangay Hall sa Rahal Sentro sa Santa Rosa, Camp Tino sa Cabanatuan City, venues para sa mga social activities ng Caridad sa Cabanatuan City at Liwayway sa Santa Rosa. Matutulungan din ang 70 farmer beneficiaries sa Kalikid Norte sa Cabanatuan City dahil nagpatayo rin ng warehouse para iimbak ang kanilang mga produktong pang-agrikultura. Naging posible ang mga proyekto na ito sa ilalim ng Local Infrastructure Program of the FY 2020 and 2021 General Appropriations Act na nagkakahalaga ng 17.55 million. Sa ibang balita, nagkaroon ng Memorandum of Understanding o MOU ang National Academy of Sports o NAS at ang Department of Education o DepEd Region 3 para sa pagde-deploy ng mga specialized teachers sa tututok sa mga mag-aaral. Kabilang sa mga ide-deploy ay ang mga specialized teachers para sa mga asignaturang mathematics, science, English, Filipino, araling panlipunan, edukasyon sa pagpapakatao, technology and livelihood education, at music, arts, physical education, and health. Ayon kay DepEd Regional Director May Eclar, dadaan ang mga guro sa isang school year na training at eventual deployment sa NAS system. Magbibigay din ng oportunidad ang NAS sa mga guro ng learning and development habang sila ay nasa NAS system. Ang akademi ay nasimula ng dahil sa Republic Act No. 11470 bilang attached institution ng DepEd at koordinasyon mula sa Philippine Sports Commission. Layo nito na makapag-develop ng future world-class Filipino athletes at maitaas ang interes ng kabataan sa sports. Ang pasilidad ng eskwelahan ay itatayo sa sports complex ng New Clark City sa Tarlac. Magbibigay ng scholarship ang NAS simula grade 7 o junior high school hanggang grade 12. Magkakaroon din ng monthly allowance, libreng tirahan at uniforme. Samantala, itatayo ang bagong Philippine Science High School campus sa New Clark City at tinatayang palalakasin nito ang science and technology development ng bansa. Katuwang ang Basis Conversion Development Authority, ang 4.6 hectare learning PSHS and CC campus ang magiging bagong eskwelahan ng senior high school students at resource center para sa teachers at mga profesional. Ayon kay BCDA President and Chief Executive Officer Vince Dizon, malaki ang tulong nito sa development at training ng mga guro at future science and technology professionals dito sa ating bansa. Makakapagbigay din daw ito ng oportunidad sa mga mag-aaral mula Central at Northern Luzon. Importante din umano ang kontribusyon ng science and technology lalo na ngayong panahon ng pandemya. Mahalaga na mag-invest sa science, technology, engineering and mathematics education upang makapaghanda sa mga sakuna dulot ng climate change at makapagbigay ng scientific and technological solutions sa mga issues ng ating lipunan. Magkakaroon ng bagong campus ng training center, technology hub, research center, innovation center, multipurpose academic building, administration building at summer camp area dormitories. Noong April 2016, nagkaroon ng Memorandum of Agreement ang BCDA at ang PSHS upang maipatayo ang infrastruktura para sa mga mag-aaral at mga guro. Ongoing ang procurement ng architectural at engineering design para sa training center at target na matapos sa susunod na taon. JM De Jesus, CLTV News.